Laki pala ng National Museum. Laki ng National Museum. Ganda ha. Laki. Lawak ng mushrooms. Yan ba yan? Ano wala pa nga tao-tao dyan? Heron? Nag-drop lang. No? Drop. Nandito lang yung drop namin dyan. Tanongin mo, bukas na yung ano? Bukas na ba? Tanongin mo nga, ay, open na pa ba yung playground? Oh, Open na ba yung playground? hindi pa po open yan.